Ayan na guys yung ating kusa. Finished product. Ayan siya guys. Ayan guys, habang hinihimay ko yung ating gulay, pinapakuluan ko na yung ating meat. Ayan, ground meat. Lagyan ko lang siya ng little black pepper and salt. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan. Nagmamantika na yung ating brown meat. Ayan. Pag ganyan na guys, okay na yan. Anuhin ko lang siya. Palamigin ko lang siya ng konti. Then, saka natin siya ilalagay sa ating kusa. Sa loob ng kusa. Hello guys. Ayan. For today, ang gagawin ko, kusa with meat. Ayan guys. With ground meat. Yan ang ating menu for today. Gagamit lang tayo guys ng corn flour. May corn flour ako dito. Cooking cream. Then, fresh laban. And yogurt. Ayan guys. Yung ano pala guys, yung kusa, binutasan ko na siya. Ayan. Then yung ating meat, ating giniling. Habang nagbubutas ako ng vegetable, sinalang ko na din siya guys. Inano ko lang siya. Ilagyan ko lang siya ng bell pepper, black pepper, salt, and konting onion. Ayan guys. For now, lalagay na natin guys yung ating ground meat sa ating, ayan guys, yung ating pusa. Ayan, may butas na siya. Ilagay lang natin yung ating ground meat. Ayan. Yung pagkalagay ko dyan guys, hindi siya yung as in punong-puno. Ganyan lang siya. Parang ayan na guys yung ating kusa. Nailagay ko na yung ating ground meat sa loob. Then, for now, gagawa naman tayo ng kanyang sauce. Madali lang siya guys gawin, pero ano siya, masarap siyang ulam. Ayan. Ngayon guys, gawa tayo ng sauce. Ayan. Ayan yung ating yogurt. Then, mag-add tayo ng fresh yogurt. Tsansahin nyo lang guys kung gaano karami yung ating kusa. Ayan. Then, konting cooking cream. Ayan.
Mag-ano lang ako dito ng isang kutsarang ano lang. Corn flour guys. Ayan. Then, mix lang natin. Ayan. Kailangan guys yung ano siya, hindi siya buo-buo. Kailangan yung ano natin, first laban, tanggalin natin ng maaga sa ating fridge, sa ating ano, freezer, ating ref. Ayan. Kasi nagbubuo-buo siya. Kailangan tanggalin natin yung buo-buo. Ayan, ganyan lang siya guys. Ayan guys, maglalagay ako ng Maggi. Yung Maggi nila dito guys, hindi cubes ang gamit ko. Powder. Ayan. Then, konting black pepper again. Para magkaroon ng lasa. Ayan. Then, yung ating salt. Yung salt, depende sa inyo yan guys. Then, mix again. Ayan. Ayan na yung ating sauce guys. Prituhin natin ng bahagya. Yung i-fry ko ng bahagya yung ating kusa. Ayan guys. Ayan guys yung ating, naglagay na ako guys ng konting olive oil sa ating bowl. Ayan. Saka natin ipa-fry ng bahagya yung ating kusa. Another side naman. So guys, ganyan na siya guys. Okay na yan. Hanguin na natin. Ayan. Yung bahagya lang guys na pagkaano ha, yung kanyang pagkaprito. Guys, after ng pagka-prito natin ng kusa, ayan yung ating kusa guys. Init ulit ako guys ng ating pan, then yung ating sauce, saka natin lang. Wait lang natin guys, lagay lang natin.
guys mag-boil. After 5 minutes, 6 minutes, okay na yan. Ayan na guys yung ating kusa. Finished product. Ayan siya guys. Thanks for watching.